Magandang umaga po mga kadiskarte. Ngayong araw po ay magluluto naman tayo ng Tidtad Kapampangan. At para maiba, try po natin ang version ni Insan Ben. At yan, tanungin natin kung anong mga rekado na kanyang gagamitin para sa kanyang Tidtad. Na anong gamitan tamusan? Bawang, sibuyas, paminta, aslam, pabukal tayo pa. Pabukal may paing iso ba? Uwa. Iso ba bine? 5 tsa, takit kapangpang. Oh, 5 siya. Okay, maraming salamat and God bless po. Bawang, sibuyas. Ready na yan, San? Oh, pabukal mo niya yung kain eh. Yung isaw. Oh. So, tara. Ay, pabukal tayo pa kanyan. Ay, may karandam ko putak manok. Ay, lawan kini ako po, tapos na nebun. Alin eh, magpululan talaga rin ano, kuling ka keto. Mangyebol na kasi ketang lele-bale ka rin. Dali ang sagot po ngayon. Ay, yelo. Para mananapot nga pong koro. Singkot tsa, tane. Yan ating bawang kanyan. Pong sibuyas. Tapos paminta. Pong aslam. Merenda mo ka. Dito dia tayo lang. Dagang dito kasin. Lapad na yung bagyasan. Tayo dito kadanom. Kami kagana lang nga doon mabukot yan. Pakard mo kaya niya? Diretso yan yan. Ren, tumidong may tamay po pala. Sabi pa.
Naman natin. Dapat mo mga katanong ba? Oh, okay na. Pwede na tayong kumain. Mantanasan po ito, mga kanande pa rin aluwa. Alimay pa, takali pa nasi. Makapa, sapin niyo pa. Yung bisang mas gamit. Pwede ko natin. Pwede mo yan, kaya yan. Bakit papakad na siya mo? Nasi o. Parang baluga, hotel ang papakatanasi diyang ano yung pangan niya nung kasi ay tunggal-tunggal. Kung ating dito tagang kong gamak ba. Masat, nilindang. Kanya-kanya ka nasun ba? Ang chita, nilindang. Okay nito sa. Bayan chi, ito niya? Ito. Kapigan darling. Wow, makakagtinggal. Milag ko. Mas pa may itong biya. Ang sarap, pala rin eh. Akin naman doon, chocolate meat. Mapali ah. Mamaya naman kami ng klima. Sakto ko naman, may busy na ako mamanay ng awlawang pundaran, sir. Yan, tapas din na. Tingti natin. Daming lang tarang lapilat yung laralabulo. Tagal mo ba? Magdadala mo ba't kabila sa lahat ng itong bago? Pati nyo may itong oras. Kaya na sa. Pangapalambot na. Wala ya. Sino? Pati ng pamangkin. Tupit. Tama. Mabagi. Mga pogi ang naman may palalit ka na. Siya, pogi alam mo. Kebiasaan natin. Sige, paano doon ba? Palakgaan natin eh. Yakap lang kasi. Kaya ako, di pwede na kayo. Kaya po may babae ka na sarili ko kamakan yun. Kaya ko rin, mamamama niya. Doon naman pa kayo. Eh, kakanod may kulay po tamating. Natin ha? Balam siya na bride na namin na. Kung kaya mi, dahil kumikan to. Itong mga balog ng nasi. Pamukhaan ko gamot. Bakit masalam ko? Kasi tama sa inyo mga tayo. Itang matutup ka mga ikarang. Pangalan mo, malinis. Siyemping doon. Eh man pwede itong kalat-kalat ka nasinebat. Pero buro yung matuto. Ambot ang ba't may kusan, brother rin nga naman, magpaina, wala lilibot. Tingin kong mekanito, ikaw may gulong pa rin, matudya kita bro. Barudungan ni ngera, ikaw may kuldas. Lalagit nito yung ilandi, balong balo, matras kapi naman. Lumanos din nga, mas matay ka, tumatang. Daming yan kita nga. Pilihan da kawarin matundi kami tundi. Bon. Kalau yang baru kan tamari alam marutang baru ka kay. Pasek maron. Kasi nampung kay. balatong. Sakal da ka man baru kan makakai. Tumatakad ka. Sab ka. May mga palo ko rin sa tang pumunta. Iban. Malaki ko pa ito.
Tsaka nang matuwa ka nito, mapusong lang, diba? Lalo na yung mga bengkong siya. So, ikay. Napunginggo. Masaya lang mga kasurang kayabi. Mm. Masaya lapin kayo pa mag-joke de. Unang sobro, masaurala po. Balo, mapipiko niya pa rin Si sinabi niya. Puno, bo. Napin dyan yung sumabi, idol de akong siya. Akala ko na yung track balo na yung penagkan daw, yung kalisan. Mat. Nandiyan yung dalam yan. Magaling lang yung mat. Ano ka kasi? Buwayan ka. Hindi yan ako. Okay na. Alay papaw yan. Ano yung papaw? Timo. Ay, may papaw! Mga nakapaw. Tutot. Diyan may pakli. Jaguar. Bisa kami. Nakle. Sida. Ini naman dito kay Sibol kanya marla. Oh, si. Ini banta mo usno lang pinggan. Pwede di ba? Dati ang mga kapal. Okay na? Okay. Thank you, Lord. Maraming salamat, Lord. Maraming salamat po sa pagkain nila, Lord.